Kababayan, ah, medyo na late po ang ating live stream ng ilan? 14 minutos mga boss. Chief Amo sir, kamusta po kayong lahat? Ayan, naka-live na po tayo mga bossing. Just a thumbnail, wag kayong mabahala, okay? Uh, mamaya ipapaliwanag ko yan kung bakit um, um, ator ni Lenny and PBBM 2028. Mamaya natin pag-usapan yan mga kababayan. Pero um, Meron din tayong mga ibang pag-uusapan muna, no? Yang nan nanjaan sa ilalim na 'yan, yung kulay pula, sabi niya nga dyan, 'di ba? Hindi ito GCash number. Kaya walang online limo sa channel na ito, mga kababayan. Okay? Topic number one natin, mga boss. Kibuloy! Oh, mukhang hindi na talaga mahagilap. No? Mamaya, meron tayo ipe-play na video tungkol dyan. Roque, hawak ni Maharlika ang pulboron video. Sabi ni Roque, mga kababayan. Pangatlo, SMNI. Ang source is si Maharlika. Biruwi mo, ano? Biruwi mo, um, palabas nila sa taong bayan. News. O. Oh. Umaga. Um, dapat ito ang pagkatiwalaan nyo, SMNI. Tapos malaman-laman mo, source, Maharlika. Gago! <laughs> <laughs> Pangapat, mga kababayan. Nako ito pong um, binitiwang salita po no ni Gibo Chudoro mga kababayan ni Secretary Gibo Chudoro mga kababayan no mas matutuwa hindi lang po yung mga hindi lang po tayo na mga loyalista hindi lang po tayo na mga sumusuporta sa ating uh, administrasyon pati na po mga kakamping mamaya ipapakita din po natin yan at ipapakinig natin sa inyo mga bossing panglima yun nya ano yung attorney Lenny Robredo at Bongbong Marcos 2028. Panglima natin pag-usapan niyan. Pero bago natin umpisahan mga kababayan lahat, yung ngayon pa lang po nakapasok dito sa ating channel, no? Eh wag niyo kalimutan na i-subscribe, i-like, i-share, no? I-subscribe ayan. Para lagi po kayong updated dito sa ating mga live stream araw-araw mga bossing, gabi-gabi ayan. Um yung 8 or 9 everyday na po yan mga kababayan. Miski um, sa Cayman po. Siguro ang wala lang eh, Biernes Santo at uh, Biernesado, Biernes, Santo at Sabado. Pero mag-ano mag, pa din ako nun. -co pa din ako nun. Kasi yung mga pagyayari naman po sa ating bansa eh, hindi nag-stop eh. Pero hindi yung kagaya nito na talagang um, isang buong oras. Okay? Ma'am Lynn Garcia. Ayan. Um, hello, Mark. Good evening. Martin Romualdez, Jester Hamante, Lenlen Twenty 2028. Um, either than um, Piona, sabi. Pa-shoutout, boss! Ayan, sabi ni Victor Yamugan. PBBM pa din. Kahit anong mangyari, sabi ni RB. O Asper Neto, Ayan, ha? Napagano si sir, eh, oh. ha? Oh. So, mga kababayan, game. Inaantok na daw po si Arlin Torres. No? Kaya umpisahan na po natin. So mga kababayan, umpisahan natin doon sa um, ayan, yung nakasulat sa ilalim. No? Pastor Kibuloy. Oh. Base po dito sa balita, mga kababayan, ang dabaw PNP daw po, wala ng idea. No? Base po doon sa na kita ko o nabasa ko mga kababayan na titulo nila. Ito, ayan. Pasok natin. Ito. Oh. Abaw police kaugnay sa kinaroroon ni Kibuloy. Ayan, yan, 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 yan. Galing sa UNTV, mga kababayan. Oh. Hey. Rosalie, bakit pinuna ng uh, makabayan black lawmaker yung dabaw uh, Police no? kaugnay sa kinaroroonan ni Kibuloy? Aga kinundina ni House Deputy Minority Leader at Act Teachers Party List Representative Franz Castro ang Davao Police sa kawalan ng ideya sa kinaroroonan ni Apollo Kibuloy. So ibig sabihin yung mga taga Davao eh hindi na po wala o, yung mga pulisya na taga Davao po no? O, ibig sabihin pambansang kapulisan natin na naka destino sa Davao. Kung saan po alam naman natin na doon sila nagmula no? Nandiyan din yung um, Glory Mountain na inimbestigahan po ng mga bagong investigador na mga vlogger, mga kababayan. Alam po natin na nandun lahat yun eh, no? Tapos biglang, biglang sasabihin dito sa balita na ito, wala silang idea kung nasaan si Pastor Kibulay. Ah, oh, wait lang ha. <laughs> so mukang mukhang, mukhang nagtatago po talaga yata, mga kababayan. Tuloy. Ayon sa Makabayan Black Lawmaker, may akses sa maigting na intelligence at confidential funds ang pulisya. Taliwasan mm -hmm. niya ito sa umano'y arbitrary arrest ng pulisya sa mga aktivista. Formal nang naglabas ng arrest order ang Senado para sa Kingdom of Jesus Christ International Leader na si Kibuloy. Inatasan na rin ng Senate Sergeant at Arms na ipatupad ang arrest order. Gayunman, oh, wow. ayon sa... oh. Mag-recap lang tayo doon sa mga bago palang nakapakinig nitong um, nitong issue na to, mga kababayan, mga bossing ha. nagumpisa umpisa mga kababayan sa hearing, hindi umaattend si Pastor Kibuloy. Oh. So sa lahat ng mga hearing, sa lahat ng patawag din ni Dedma, dahil ano daw po ang dahilan nila, wala namang saysay para sa kanila. Walang pagkakaintindi ko po doon sa kanilang uh, isinumite para hindi daw sila ma-contempt mga kababayan, ay walang magandang idudulot sa kanila, mga bossing. Okay? So ngayon, dahil nga hindi sila lumilitaw at walang magandang maidudulot sa kanila, o, oh, um, kumbaga, sabi ni Senator Risa, contempt na natin to. No? Binabastos ang Senado eh. To the rescue naman po si Senator Robin Padilla. Wait lang. Huwag naman. No? magpapa magpapapirma ako. Pag nakakuha ng uh, walo, eh hindi o hindi matutuloy ang warrant of arrest kay Pastor Kibuloy. So sa madaling salita mga kababayan, majority po ng Senate ay hindi um, umagri kay Binoy mga bossing dahil gusto po nilang marinig eh, Kung ano sa um, kung ano po yung side ni Pastor Kibuloy. Hanggang sa ayan na no nag uh, um, naglabas na pumirma na si Senate President Juan Miguel Subiri na oh arrest order na natin to warrant to arrest na hindi wala dinedead mo tayo eh Ayan. So ngayon, inutusan na yung Sergeant at Arms. Andito na tayo. Inutusan yung Sergeant at Arms. Hanggang ngayon, wala pa din po tayong naririnig doon sa Sergeant at Arms kung kailan ba ano um, papa aresto hanggang sa dumating sa punto na yung mga kapulisan na mga kababayan ang nangungulit waiting lang kami no waiting lang kami yung pala yung mga kapulisan natin na nakadestino daw sa Davao kung ano po yung narinig natin sa balita eh wala silang idea kung nasaan oh and ano nangyari po do sa intelligence niyo diyan syempre mga bossing no nung kainitan pa lang niya, syempre dapat naka, medyo nakamanman na kayo kung saan pumupunta. Si Pastor Kibbs. Di ba mga kababayan? O oh, eto, sa susunod na araw, eh, baka kumbaga, iutos na natin na, na escortan na. No? Escortan na yung, ano, yung sergeant at arms. So dapat, alerto na sila doon mga kababayan. Ngayon, maririnig natin, wait lang, wala silang ideya kung nasaan. So, ibig sabihin, tatagal pa ng madaming araw. <laughs> Nako po. Nako, baka isipin ng taong bayan niya na uh, medyo dahil nga po taga dyan, si Pastor Kibuloy at may mga nakakapagsabi, nakakapagbulong na hmm, eh, best friend niya si Digong eh. Oh. Meron pa tayo narinig na isa, di ba? Sino, sino ba yon Si General Polboron na matamlay na. Oh. Papabayaan ba ni Digong 'yan? Eh wag po natin patunayan mga kababayan sa taong bayan na totoo 'yun. 'Di ba? Wag mga kapulisan diyan, uh, mga PNP diyan sa Hada, ba wag natin patunayan na totoo 'yun. Kasi po pag ganun yung um, inisip o pag ganun ang nararamdaman ng taong bayan. Eh nako. Lokohan. 'Di ba? Tuloy natin 'to. Davao City Police Office. Hinihintay pa nila ang kopya ng arrest warrant mula sa Senado at ang koordinasyon ng Sergeant at Arms nito. Wala pang impormasyon ng polis. Ed, basahin niyo po, kawalan ng ideya ng Davao Police sa kinararoonan ni Kibuloy, Pino na. Eh talagang mapupunan niyo po yan, mga kababayan. Ganito lang yan eh. No? Noong mga panahon na ipinapatawag sila, pinapasagot sila o oh, lumabas pa sa lumabas pa po sa social media mga bossing nakasama po ni Pastor Kibuloy no yung mga im, yung mga makabagong investigador po di ba yung mga makabagong investigador inimbestiga ng mga vlogger <laughs> ang Glory Mountain at wala silang napatunayan na barel ayan So doon pa lang po sa, sa punto na yon, eh dapat medyo, ah double time na kayo, medyo alerto na eh. Sa susunod na mga araw, eto, kapagka hindi pagka hindi na-convince eh nung kanilang liham o nung sulat o nung dahilan nila ang Senate, eh eto, susunod na mga araw i-escort natin ang sergeant at arms. Dapat, ganoon na sila, alerto na po sila. Tapos ngayon, isang linggo na ang nakalipas, tapos hanggang ngayon, walang ideya yung ating mga kapulisan sa Davao. <laughs> Gago! Ano nangyari dyan? No? Eh, sabi ko pa naman, nung isang linggo, panay ang, pa, panay ang harap nyo sa balita, naatat na atat na kayo. No? Na waiting lang kayo. Eh, kahit pala waiting kayo dyan, kahit na handang-handa kayo, wala din pala. Wala din pala, no? Dahil, um, magpapaikot-ikot lang kayo ng paghahanap. Di po ba mga kababayan? Pera pinapairal ni Kibs. Oh. Yung iba naman dyan, abang-abang lang sa pera. Sabi ni Bienvenido Romero. Ayan, magandang gabi po sa lahat. Sabi ni Aika. Yen, yen, DDS equals makapili. Sa palagay ko, totoo yun. Kapwa Tagadabaw, army ang kailangan. Kapag ka ganyan, mga kababayan, nako, mawawala ng ano ang taong bayan lalo sa kanila. No? Mawawala ng gana ang taong bayan po sa kanila. Pero tagal na, no? Umabot na ng isang linggo. Monday. Tapos ngayon ay, ano na ba? Halos isang linggo na. Nag, nagano na? Nag weekends na, mga kababayan. Wala pa din po. O yung sergeant at arms, ano na nangyari? Baka pinapaabot po ng ano. Wala tayong naririnig, ano? Wala tayong naririnig sa Sergeant at Arms? Oo. Oh. Mahirap pa niyo. Biro mo, minadali pa natin, no? Natin eh, no? Kala mo may bilang si Mark Ramos sa political blogging. Pero inyo mga kababayan, minadali pa si Senate President Juan Miguel Migsubiri para pirmahan po 'yon. Tapos dito pala babagal. Dito pala medyo ang bagal eh. Di ba? Ang bagal ng aksyon sa Sergeant at Arms. Luis Fernandez, mahirap paniwalaan na hindi nila alam kung nasaan ang location ni Kibuloy. Bakit pag ordinaryong tao, ang dali nilang hanapin? Dapat palitan ang mga PNP dyan sa Dabao. Sabi ni Florentino, Ramos naman, almost two weeks na. Oh. Di po ba? Ano? Huwag nyo hayaan na isipin ng taong bayan na kayo-kayo dyan ay eh, nagtataguan. No? Hindi namin iniisip ngayon. Pero kapag ka medyo tumagal-tagal pa yan, huwag naman sana. No? Ah. So, like, Regional Office 11 at Davao City Police sa kinaroroonan na ni Kibuloy. Naharap din ang kontrobersyal na religious leader sa kasong human trafficking at sexual abuse. Dami, Balik no? sa'yo aga. Maraming salamat, Rosalie Coz. Sana naman po kasi ano na eh, um, ano ngayon, Tuesday, Wednesday, Thursday. Siguro naman pag aresto, eh okay, okay lang din no. Mga kababayan, okay lang din kahit na sabihin mong Biyernes Santo. Oh, pwede na yung kahit Biyernes Santo, okay lang naman. Sabi tuloy ni ano, ni, asan ba yun? Ni Eugene Balangit. Magpapako pa daw sa Cruz. Sa pagkabuhay na lang daw isusuko. <laughs> Gago! Talaga si Sir Eugene, no? Baka itinago sa baol. Naginto. Good PM sa lahat, sabi ni Perb. Total, panay naman ang paninira kay FL. Bakit di siya na lang ang tumakbo sa 2028? As president para lalong mawin... Ay, nako. Lalong mabubisit yung mga yan, boss. Lalong maiinis siyang mga yan, mga boss. No? Wala rin namang mangyayari dyan sa Senado. Pinagtatawa ng kayo ni Kibs. Ayan. Oh pinagtatawanan. Kailangan po talaga ma-serve 'yan, no? Kailangan po talaga eh maipatawag 'yan. Kundi ang mangyayari po mga kababayan ay eh, um, ang mga kapwa natin taong bayan o yung mga lumalabag sa batas na kapag ipinatawag sasabihin, yun niya si Kibs, hindi niyo napalitaw eh. Oh. Tapos gusto niyo lumitaw ako. Magiging gano'n na lang po ang dahilan ng taong bayan 'yan. Mawawalan ng saysay ang Senado, mawawalan saysay ang Kongreso, no? wag po. wag po nating hayaan mangyari yon So, sunod tayo sa pangalawang topic, mga kababayan. Yung pangalawang topic po natin, mga bossing, is maharlika na, na. lang. <laughs> Gago! Sasabihin na naman yung mga followers ni Maharlika. Um, kapalangga! Palangga na! Oh. Favorite kang content ni Mark Ramos. Tapos dead man naman si Maharlika. No? So mga bossing, number two, Roque, hawak daw po. Ayan ah. Um, kung mababasa nyo sa ilalim, nakasulat dyan, Roque, hawak ni Maharlika ang video. Yung video na sinasabi natin dito, mga kababayan, e eh yung pulburon video po na ipinapakalat no, ni Maharlika, mga bossing, na nagpupulboron daw po ang ating presidente at ang ating First Lady Lisa Marcos. Pero napakatagal na po mga bossing, no? Simula pa January 1, bakasyon, ah bakasyon. Ah bagong taon, gusto na nilang ilabas 'yan. Oh. Nagbigay ng mga date, January 5, Jan ah, January 1, January 5, walang lumabas mga kababayan. Kaya ang taong bayan naman, nagtatanong na, totoo ba yan? O oh, dahil sa content lang. So ngayon, eto po, ayan, si uh, si Harry Roque mga kababayan no nakalagay dito sa title niya sa SMNI epekto ng pulboronic video inilatag ni attorney uh, Harry Roque ako mga bossing pasensya na po hindi ako naniniwala talaga eh lagi kong sinasabi sa inyo na kung meron talagang video itong mga to no First day pa lang nung nanggagalaiti sila, inilabas na po nila yan. Pero dahil nga ang tagal-tagal, may pag -ganung -ganung pa ganun ganong pa, may, nalalaman delikado. Sabi ko sa sarili ko, wala to. Mga ano lang to, mga ngaw-ngaw lang nitong mga to. So pakinggan po natin si Attorney Harry Roque kung paano niya sabihin na talagang merong pulboron video at hawak ni Maharlika. Dahil po mga kababayan, nakikinita ko pagkatapos ng June 30, mga bossing, no? eh magtuturoan na naman po sila. Kaya dapat meron tayong mga kopya nitong sinasabi nila. O, oh, sabi ni Harry Roque, nasa iyo daw yung ano, yung pulburon video. Meron ka daw pulburon video. Panoorin po natin, ha? Pakinggan pala natin. Oh. Gobyerno na po maging mitsa sa buhay ng napakaraming Pilipino, lalong-lalo na kung mali ang desisyon na makikipagera o hindi. So, pero ang aking panawagan, kung totoo naman yan, forgiving naman ng mga Pilipino. Aminin na bago pa lumabas. Kung totoo. Kung <laughs> lang makakasagot yan eh. Pero Nakita nyo yung style ni Roque, eh, mga kababayan. Pero forgiving naman ng mga Pilipino. Aminin niya. Aminin na bago lumabas. Kung baga um, kesa kumalat pa. Kung baga parang ang, ang, ang ginagawa lang niya mga bossing ginagawa lang nila eh kumbaga parang tipo bang nagpapasakay. Alam nyo po yon Pag sumakay ang Pangulo, <laughs> eh, ano na. O, oh, okay na yan. Oh. hindi na natin ilalabas yung Polvoron video. Oh. Pero ang, ang problema po kasi nila, mga kababayan, wala pong, wala pong sumasagot sa kanila. Hindi po sila pinapansin. Kasi itong mga ganitong pagbabalita, ganitong mga tao, pag-aaksayahan mo, panahon, o, oh, tuloy, pa, tuloy natin. Hanggang sa masabi niyang na kay Maharlika yung mga malalapit yung mga kaibigan. Pero I'm sure ngayon, nag-uusap-usap na yan kung, uh, kung anong susunod na hakbang na gagawin nila. No? At um, I'm sure, dahil si Sandali! Alam mo kung ano yung pinag-uusapan nila ngayon? Kung anong hakbang ang pinag-uusapan nila ngayon? Yung pagtindig doon sa West Philippine Sea. O. Oh. Napasensya na po. Pasensya na. Hindi nagawa ng ating dating Pangulong Duterte. 'Yun ang pinag-uusapan nila, hindi 'yung mga kung ano-anong papulboron-pulboron video ninyo. Atras ko lang, Onte, ah, kasi ito na sasabihin niya na 'yung ano eh, 'yung kay Maharlika. Ah. Eh. Sa, oh. um, I'm sure, dahil si Maharlika ay eh, nag-confirm ng nakita niya 'yan. Aba, hindi papayag yan, hindi ipapalabas ni Maharlika yan. Di ba? Kasi ngayon, alam natin, may hawak ng video si Maharlika. Ayan, ah. At alam mo, partner, hindi mo po pwede ukrain si Maharlika. No? Dahil bagamat siya ay uh, um, nabawasan na ng viewers sa Facebook. di ko nga alam kung meron pa siyang Facebook. Abay sa YouTube, no? Kada broadcast niya at araw-araw siya nagbo-broadcast, hindi bababa sa 100,000 ang viewers niya, no? Hmm. So, 100,000 yan na po pwede mag-trumpeta ano mga sa nasasabi ni Bahadli No? Eh. Andali. Yung 100,000 views, mga kababayan, hindi po lahat yun eh, panig sa kanila o naniniwala doon sa kanilang pulboron video. Dahil patunay po, mga kababayan, kagaya ko, isa po ako doon sa nanonood ng kanyang video. Isa din po kayo na kaya nyo pinapanood dahil nga <laughs> sa kay nagbubisit kay sa kanila eh. No, ano kaya kasi nung na naman ang sasabihin nitong um, si Maharlika? So hindi po ibig sabihin yung 100,000 views nila, no? Actually nabawasan 'yan. Nabawasan 'yan kaya po bumalik yung pulboron video nila. Si ano si Harry Roque Galibol din pala, no? Si Harry. Si Harry Roque yung parang attorney para sa akin ha, kung uh, kumbaga, opinion ko lang. Si Harry Roque yung parang utu-uto na ator niya, no? <laughs> Matatawa ka dito nung isang, isang, ano eh, isang buwan, eh. Mga kababayan, ako po ay nag-aalala. Hindi po ako makatulog. Tinawagan po ako ni Pangulong Duterte. Gin, uh, ginising ako. Hindi po ako makatulog kasi kahit anong oras daw po, eh, uhuli na daw siya. <laughs> sabi naman ni Bongo, Ah, ba yan? Kung matatandaan nyo? Sabi naman, ay hindi, walang, walang ganong um, tawag, ang, walang ganong tawag na ginawa si Pangulo Duterte sa kanya. Nako. So, sinasabi po, no, na si Maharlika daw po, napanood na yung pulboron video. Tapos, sinasabi pa po nila, hawak na ni Maharlika yung pulboron video. Ano po kaya ang ilalabas nilang pulboron video? Ako nagtataka po talaga sa kanila eh. No? Nagtataka ako. Galaiting galaiting na sila. Galit na galit na sila ha. Mga bossing. Kita nyo naman po sa kanilang mga reaksyon. Nang gagalaiti na po sila mga kababayan. Pero nagpipigil pa sila ng ano. Paglabas ng video na sinasabi nila. Ano dahilan? Bakit? Lagi po nilang sinasabi. Mga kababayan, na kailangan matapos na 'to. Kailangan mapag mapabagsak na si Kuting Lang Norte, mapabagsak na si Lisa Aas. Oo. Oh. Eh isang ano pa lang diyan. Isang isang bagsak mo pa lang ng video yan, tapos ang problema ninyo. 'Di ba? Dahil po kapag napatunayan ninyo na 'yung ating presidente nagpupulboron sa panahon na siya ay nanunungkulan na madaming mawawal, madaming madaming aalis ng suporta. Ah. Alam nyo 'yan, hindi kayo bobo. Ano? Alam nyo 'yan. Kaya lang ang tanong natin, bakit hindi mailabas-labas? Wala. No? Nanahimik na po sila mga bossing nung isang ano eh. Um, nanahimik na sila after January 5 eh ang pakulo na lang ni Attorney Trixie eh, sa tamang panahon na lang daw eh. So ngayon, um, after January 5, yung February at March, bumababa ang views. Inisip siguro nila, nako, kailangan gawa ng paraan to. Full video, buhayin ulit! Ayan. O, oh, madami ulit manonood kay ka. Tayo, nanonood tayo doon sa full video na yon, Kasi, um, kung baga mga kababayan, gusto nating i bank Gusto nating sabihin na wala naman talaga. No? Kaya lang, yung sa kanila po, yung, yung side nila, yung mga viewers nila, na mga uto-uto, maniniwala pa din. Mga hindi nag-a-analyze eh. Hindi nag-a-analyze nung um, sitwasyon. Oh, bakit ganito? Sabi sabi niya eh nung 5 pa daw lalabas, wala naman sila pinakita. Tapos ngayon, ito pulboron video na naman. So kung babasahin mo po yung mga galawan nila, makikita mo kung ano yung mga dahilan, mga bossing. Replay. Oh, sabi ni ano, Ed Harry, replay propaganda yung pulburon na ubusan ng um, panira ang content ng mga DDS. <laughs> Ay nako, pulburon video. Kapag kayong January 30, mga kababayan, ang nakikita ko po, diyan dyan, sila. Ay, di, hindi naman, hindi ko naman sinabi. Eh, sabi ni, ano, hawak niya daw yung pulburan video. Eh, hindi, hindi ko gano'n sinabi. Ganyan, ganyan. Lang. Matitigas na mukha nitong mga to eh. Kahit pa po, no? Kasi ako, ang pinakaayoko, mga kababayan, yung tipo bang may sinabi ko ngayon, tapos ko kontrahin ko sa isang araw o sa isang buwan no? Ko kontra ayok, ayaw, ayaw na ayaw ko mangyari sa akin 'yun. Kaya sinisikap ko na alalahanin lahat ng vlog ko kung sakali nagkamali ako nung mga panahon na 'yon, ng una eh tapos bigla akong kailangan uh, bago yung aking paniniwala ngayon. Kailangan humingi ako ng apologize doon. 'Di ba? Pero sila kahit magsalpo ka na yung mga pinagsasabi nila, okay lang. wapak Wapakels. Views ang habol namin. Kailangan namin tumaas ang views. 2 plus 2 equals 4. 2 million Abel Bacuño tapos 2 million Quinones equals 4 million. Pag napatunayan po, yun ang inahabol malamang po, mga kababayan. Sa pangatlong topic natin, dito ko po na-realize, mga kababayan, ang SMNI. Na narinig nyo naman po, mga boss, na si Attorney Harry Roque, no? Na medyo may pagkagalibol. <laughs> yung nagsalita, mga kababayan, na yung source nila ay from Maharlika. No? Syempre, um, ano host ng SMNI si Harry Roque, mga bossing eh. So dito ko na na-realize nako, anak ng na pa yung mga source pala ng SMNI, kagaya lang nung mga Maharlika, kagaya lang nung nagsa- nasabi nito, nasabi ng ganyan. Although siguro dati, meron mga ilan ngilan na mga makatotohanan o meron mga mga ilan ilan na talagang um, paniniwalaan mo yung nagsasalita. Eh ngayon sabi ko, ang baba palang kumuha ng quality ng source nito. Maharlika. Biruin mo yon, Biruin mo po ah. At mukhang buong team pa nila naniniwala na mayroong ilalabas na video si Maharlika mga kababayan. Di ba? Buong team nila yung naniniwala na may ilalabas na video si Maharlika. Napaikot na sila nung 1, January 1. Napaikot na sila ng January 5. O tapos eto na naman, umaasa. Bakit po, mga kababayan? Yan ang huling pag-asa nila. Ya na lang po ang kinakapitan nila eh. Mga bossing. Wala na pong iba. No? Wala na po silang ibang kinakapitan. Mga kababayan. Diyan sa issue na yan na lang sila kumakapit dahil ano, binibitin pa nila eh. No? Naibibitin nila, naibibitin nila. Pero yung mga ibang issue ng mga ibinato nila, mga bossing, wala. Ngaw-ngaw, laway. 'Yun ang puhunan mga kababayan. Kaya sabi ko, sorry ah, pero <laughs> bigla ako natawa sa kanila. Bigla ako natawa sa SMNI. Ang hina, ang babaw ng mga source na kinukuha, kaya, ah, kaya pala. Yung mga bagong host ngayon. Oo. Oh. Yung mga bago, hindi na ako magsasalita do sa mga bagong host. Basta ang alam ko, um, si Mike Abe, nung panahon na yon, no? Para sa akin, napakagaling niyang magbalita, mga kababayan. At hindi siya pumapayag na na kumbaga parang maging puppet, mga bossing. Hindi pumapayag si Mike Abe na maging puppet, di ba? Kumbaga, kung ano 'yung nasa puso ko, 'yun 'yung sasabihin ko. Pero kung um uutusan mo ako, kung ano 'yung nasa, kung ano 'yung gusto, gusto mong gawin ko, hindi ako pwede diyan, no? Pero yung iba, eh syempre pagkakataon to. O. Oh, eh baka <laughs> hindi ko sinasabing pipitsugin sila mga kababay, mayayaman po yan. Mayayaman niya mga yan. No? Kaya lang, pagdating doon sa mga pagbabalita, may tiwala ba tayo? <laughs> may tiwala ba tayo doon sa mga yon Mga kababayan. alam ko, alam nyo kung sino yung sinasabi ko. Di ba? yung mga wheelchairs. Ah, wheelchairs. Na, na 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 ano na naman yung wheelchair na yan. Bakit ba nasasama yung wheelchair na yan? Oh. Wheelchairs. Yakuleros. Paalang ang katapat. Yakul yakul. <laughs> Gago. Ay, nako mga kababayan. Ang baba, no? Ang babaw ng SMNI. Mga bossing. Kaya sabi ko, kaya pala din ano, kaya din pala nawala ng prangkisa, tinanggalan ng prangkisa kasi kumbaga naniniwala sila sa mga pagganon ganon lang. Naniniwala sila doon sa mga tipong tipong maharlika style lang mga kababay. <laughs> Iba kayo eh, Ang lupit nyo. Anyway, mga kababay, pang-apat nating topic, nako, Ayaw po nilang mangyari to mga bossing eh. Ayaw po nilang mangyari kaya ang ginagawa nila, ang palabas nila, patuloy silang lumalakas. Pero ang katotohanan po, unti-unting nawawalan ng gana ang taong bayan sa side nila no? ng mga DDS. So ngayon mga kababayan, ipiplay ko to. May sinasabi po dito, no? si Secretary Gibo Chudoro, mga kababayan. Siyempre, lahat ng sasabihin ni Gibo Chudoro, mga kababayan, eh, alam din ng Pangulo natin yan. Kung baga, ipinapaalam niya, um, mahal na presidente, ganito ang um, plano ko, ganito, ganyan, ganyan. Tapos, um, siyempre, mga kababayan, mayroon din pong, kung baga, ano tawag doon? Um, pinayagan din ng Pangulo na Yan, mga kababayan. So, sa la lahat ng sinasabi dito ni Gibo Chudoro, alam ng Pangulo. May basbas -bas ng Pangulo. Sabi ni Tita Katie, if maalala nyo, sabi ni Miss Maharlika, 50 million ang halaga daw ng video ng Pulboron. Kaya di niya makuha yung clips. Aba, eh nakapagbayad siya ng 50 million pala. May pambayad naman pala si Maharlika ng 50 million kung ganun dahil nasa kanya na yung video. Ah, malalaman natin yan. Biruin mo ha? hindi pala dapat matakot si Maharlika no? doon sa 4 million. Bumabayad pala ng 50 million itong si Maharlika para doon. <laughs> Bumabayad pala ng 50 million. Mayaman naman pala. No? Kaya pala tinatawag tayo mga dugyot. O anyway, mga kababayan, ito, panigurado po ako, mas lalong mamahalin ng kakamping, no? ang ating Pangulo, yung mga ginagawang hakbang ni Secretary Gibo Chodoro, mga bossing, mas mamahalin ng kakamping ang ating um, presidente ngayon. Kasi mga kababayan, talaga pong um, yung mga vloggers na kakamping, hindi po sila bulag. No? Hindi po sila bulag. Talagang nakikita nila kung ano ang tindig ng ating presidente sa sa ating um, isla kung doon sa kabila, yung jet ski na ipangako hindi hindi naman pum, hindi naman napunta, no? Ngayon nagkakaproblema tayo dahil do sa sinasabi daw na gentleman gentleman's agreement sabi ni Janice Bailon. Mamahalin din kita, Mark. Eh mahal ko naman kayong lahat, Janice, ikaw naman. Oh. So ngayon, mga kababayan, no? Ito po ang kanilang eto uh, ang stand ng Pilipinas para sa West Philippine Sea. Eh gusto ng mga kakamping talagang yung leader na tumitindig. Hindi mo kailangan ipa ipa ano ya, ipaagaw sa ibang lahi. Oh, game. O kaya papadala sa propaganda ng ibang bansa dahil ang nakasalalay dito ang kinabukasan at integridad ng bansa Pilipinas. Ayan mga kababayan, huwag po tayong magpapaniwala sa mga propaganda ng ibang bansa dahil po nakasalalay dito o, ang integridad ng bansa at kinabukasan ng bansa. Hmm. Yan. Inulit ko lang para medyo ano kasi hindi ko marinig maigi. <laughs> 90% maigit ng ating mga kababayan ay naniniwala sa ating panindigan. Kami... Yeah. no? No? Eh, paano kang hindi maniniwala sa paninindigan? Eh, nung kaila, nakalimutan ko lang kung ilang taon na yun, naipanalo na natin yan eh. Oh. Ayaw lang respeto ng China eh. Oh, tuloy. Ay, ay, hindi magpapasubo ng ating mga kababayan sa pangangin. Correct! Tama po. Kasi ang ginagawa nitong mga DDS, mga bossing, o sige nga, kung ready kayo na makipaglaban sa China, o sige nga, dapat kayo mauna. Hindi po gagawin ng ating ano, hindi po hahayaan ng ating gobyerno na mangyari yon, no? Na mapasama tayo, na may mangyaring masama sa atin. Hindi kung kumbaga hindi hindi hahakbang ang gobyerno natin, mga kababayan, nang mapapasama tayo. Hindi. Kaya lang, ano po? Ngunit, ang panganib ay lumalapit sa atin. Ang panganib ang lumalapit sa atin. Yung pambubuli po ng China, mga kababayan. So anong gagawin natin? Hindi naman tara ng bubuyo dito eh. Paano natin sinachallenge ang kanilang bottom line? sila na ang pumapasok dito sa teritoryo natin. Ano bang bottom line Iyan na naman, yung bottom line na yan, walang mansa sa buong mundo. Di isa ang naniniwala dyan. Ayun, mga kababayan. So, sa madaling sa to cut the story short. Naalala ko na naman si Colonel Bosita. Madalas niya sa akin, uh, pag nagkukwento yun, yun to, cast, uh, pare, to cut the story short. Ganun. No? Ito po yung gustong gusto ng mga kakamping hindi lang po kakamping, no? Yung mga um, kumbaga tayong lahat mga kababayan, mga loyalista, mga um, ano tawag ito, mga sumusuporta sa gobyerno ng Pilipinas, ito yung gusto natin. Tumitindig talaga, lumalaban, hindi yung o oh, ganito, sabi ng China eh hindi na daw pwedeng makapagpapasok ng mga malalaking ganyan. Eh sige, maliit tayong bansa eh. Kaya eh sundin na lang natin kaysa mapaano tayo. Hindi, Mismong panganib ang lumalapit sa atin kaya ginagawa ng paraan ng ating presidente at hindi inaatrasan ha. Hindi inaatrasan at hindi hinahayaan ng ating gobyerno mga kababayan na tayo ay mapasama. Kaya wag kayong maniniwala din doon sa mga vlogger na o sigi sige nga ikaw matapang ka sige lumabang ka sa China. Wag po mga kababayan. Hayaan natin na mapanatili natin ang mga isla natin. Mga bossing. Kaya natutuwa ako doon sa mga camping Kaya si Ma'am Angela Albina. Natutuwa ako sa kanila. No? After election, siguro mga dalawa, tatlong linggo lang yung lumipas ng pakikipag-asaran pa after election. Pero after nun, straight to the point sila. Tahimik, shut down. Kaya nga po, isang beses sa isang vlog natin, nasabi ko, parang mas worse ngayon si Senator Jaime Marcos kesa kay Attorney Lenny Robredo. Si Attorney Lenny Robredo pagkatalo, pagka gumbaga tapos ng eleksyon, talo na, wala na. Marinig pala, narinig natin siya isa, dalawang linggo afternoon, wala na. No, mga kakamping din, ganun din po mga kababayan. Narinig natin sila after election na may sinabi may sinasabi sila, tunay na presidente si Lenny Robredo, ganyan, ganyan. After two weeks, wala na. Ngayon, habang tumatagal ang panahon, nare-realize mga bossing huh, na okay yung Pangulo. Yun dapat, yun po yung mga tamang citizen ng Pilipinas. Yun po yung mga tamang mamamayan um, ng isang bansa. No? Sa eleksyon, okay, sige, bardagulan tayo. Pero, nakita namin yung presidente mo eh, si Bongbong Marcos talagang tinitindigan niya ang West Philippines eh. Talagang sasabihin niya na hindi ko ino-honor yung gentleman's agreement na yan. Oo. Yung PBBM nyo, um, gumagana yung kontra-droga pero wala kaming naririnig na patayan lagi. Oo. Kaya ngayon, mga bossing, <laughs> Habang nagiiikot-ikot ako sa social media, mga kababayan, eto na. Habang nagiiikot ako sa social media, mga kababayan. No? Ang daming ano doon, ang dami pong um, syempre iniikutan ko yung mga channel ng mga kakamping, no? Unang-una na yung kakamping na na YouTube name, no? Ang name niya daw, ang name daw noon is Patrick. So nagbabasa ako ng comment section, Kalimitan kong nakikita mga kababayan, no? Sabi nila, okay kami sa Lenny at Bongbong. Ayan. Okay kami sa Lenny at Bongbong. So ngayon, yung mga vlog ko naman din, mga kababayan, I love you too, Janice. <laughs> yung mga vlog ko naman, mga kababayan, na meron tayong mga topic na kakamping din, merong mga loyalista din po no? Na sabi, pagbigyan natin si Attorney Lenny Robredo. Oh. Tapos tag team si BBM. Nakikita ko mga bossing Although napakalayo po nito ha, 2020 ito mga bossing eh. Napakalayo pa po. Hindi man 'yan yung maging um, hindi man 'yan yung maging tandem sa 2028. Hindi hindi Attorney Lenny Robredo or BBM no para sa bise presidente hindi man 'yan pero nakikita ko mga kababayan no na itong pula at pink dahil po nagkakasundo eh no nakikita natin yung pagkakasundo eh Sa nakikita ko mga kababayan mas magiging mahirap gapiin to mas magiging mahirap talunin to mga bossing. Pwedeng sabihin na O oh, sige, ganito ang li ang lineup natin. Oh. No? Mga pwede tawagin na Unipink, ganon. <laughs> oh, ang lineup natin. Oh, sige, kung sakali man um, kung sino man yung sa inyo, um, ano lang to, Gibo Gibo Chodoro at uh, Martin Romualdez tapos sabi sa Ontiveros. Basta jumble lan. Yung mga pinapaniwalaan yung politiko ng mga red at pinap- pinapaniwalaan yung politiko ng mga pink, pinagsama, nagka, ano, nagka, kumbaga, nagkapalaya gaya ng loob. Yung mga supporter, sabi ko po sa inyo, mga bossing, ang hirap pong gibain yan. Napakahirap pong gibain yan. Dahil nakikita ko po, mga kababayan, hindi po, hindi po ako magsisinungaling sa inyo. Ang nakikita kong nagiging way mga boss, para sa ikagaganda ng Pilipinas ay eh mag mag ano po kumbaga mag-jo-join first po. mag join first po. Sabi ni Florentino Ramos, Wag naman si Lenlen. Kaya nga po sabi ko, um kumbaga hindi man Bongbong at Lenlen, ah, hindi man um Lenny Robredo at Bongbong Marcos, kumbaga tipo bang um magkasama-sama para sa talagang totoong um, pag-unlad ng bayan. Kasi ngayon, biruin nyo naman mga bossing. etong mga nakasama natin, naging kakampi natin, tinuring natin yung mga kakampi. Tapos sa kanila pala lalabas yung mga um, isinisigaw nilang mga yung pangulo nyo, bangag. Pero walang mapatunayan. Ayan, hanggang ngayon po, nakangaw-ngaw pa rin po sila. Nangangati ilong ko kasi maharlika topic eh. Oh. No? Hanggang ngayon po nakatunga pa din po sila do sa video na ipinapa na wala naman po. 'Di ba? Puro paninira. So hindi mo ba iisipin na mapapagod din yung mga loyalista at mapapagod din yung mga sumusuporta sa kay PBBM dahil dito sa mga 'to? Nakikita ko po na talaga um, sa mga kandidato no ng kakamping mga kababayan nakikita ko si Trillanes si Sentry Senator Trillanes pinapakinggan ko lahat ng ano niya ngayon ng kanyang mga um ano tawag dito interview at si Senator Risa Ontiveros mga kababayan so nakikinikinita ko magbago lang ang isip no ni dating senador Trillanes, mga kababayan. Magbago lang kasi ang nasa isip niya ngayon, mga bossing is ano eh. Um, ang nasa isip niya po ngayon, tumakbo ng lokal eh sa Caloocan. Pero pag narinig niya itong um kumbaga susuportahan siya ng ng mga susuportahan siya ng mga sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, baka magbago. No? Baka magbago po. So, yung mga mga DDS, nako, mga kababayan, pag naiwan sila ng ganon, madami naman po din sila. No? Kaya lang, pag nag, itong dalawa na to ang nag-tandem, mga bossing, sorry, may malalaglag at may malalaglag, mga kababayan. May malalaglag at may malalaglag. Kilala natin ang kakamping solid yung 14 million na yan. No? Solid yung 14-15 million na yan. Mga kababayan. Sa DDS naman, ako dati, sumusuporta ako sa kanila. Pero ngayon, medyo naglaylo na ako, mga kababayan, dahil nga doon sa mga puro bintang eh. Puro walang basehan po yung mga pinagsasasabi eh. Laban sa ating Pangulo, walang mga naipakitang ebidensya. Sabi ko, okay, medyo laylo muna ako sa inyo. So, nakikita ko mga kababayan, hindi lang ako yung ganong um, yung may ganong ano, naging decision, no? Sa mga loyalist naman po, mga kababayan, sinasabi ni Maharlika, mayroong mga um, nawala daw, pero kita nyo naman po sa comment section kahit saan eh kumbaga sino sa tingin niyo? Yan. Sino sa tingin niyo, mga kababayan? No. Yung Unity Team, wala na, basag na 'yan. Sabi ko nga po mga kababayan, ako yata yung pinakahuling vlogger, no, naniniwala na naniniwala na ang Unity Team ay buo pa din. Pero wala na po, kitang-kita na po eh. Ayoko na pong ano, ayoko nang umasa pa. Ayoko na po umasa pa mga kababayan. So, sa nakikita ko, dahil po um ang pink ang mga pink, ang mga kakamping ay nakikipagtulungan ngayon para mas mapaigi pa po ang ating presidente, ang ating gobyerno, mapaunlad pa ang ating Pilipinas. Siguro ito yung mas kailangan natin, no? Walang kulay-kulay. Oh. Basta para sa ikabubuti ng bayan. Which is ang kakamping po ngayon, mga kababayan, ganyan po ang ginagawa nila. Sumusuporta po sila sa ating ano, sa ating uh, presidente mga bossing. Sumusuporter sila sa ating mga pre sa ating presidente. Okay? Ha. So magpa magpaano tayo ulit? Magpa kumbaga paglabanin ulit natin senador sa senador dahil 2025 Senate 'yan mga kababayan. Kung tumakbo si Harry Roque, no. Oh, kunyari ito kunyari lang ha. Dahil ang nakikita ko at nakikinita ko ramdam ko kay Senator Risa Ontiveros is it's either vice presidente o presidente ang tatakboy niyan. Ito, yan. Dahil nga si Sen sabi eh um, law expert daw po si ano, si Senator Roque. Ayun. Kung tumakbo, kunyari ah, ano lang to, Um. Uh, hindi 12. Okay, hindi 12 yung pipiliin. Isa lang po kunyari yung Senado. Yung senador, no? Between one on one, uh, one on one. Roque versus Risa Ontiveros. Kanino po kayo? Ayan. Ako? Para po sa akin, um, yung Roque, simula pa lang po nung pagkakagising sa kanya, ginigising, tapos kinabahan daw po dahil any, any moment daw, Maaring ipahuli si Pangulong Duterte. Tapos may nagsabi, hindi tinawagan ni Pangulong Duterte yan. Out na sa akin si Roque, mga kababayan. So ako, bilang isang sumusuporta sa presidente, open po ako kay Risa Ontiveros, mga kababayan. No? Open po ako, lalo na yung nakikita ko sa kanya, na talagang, um, tumbaga, mga boss, merong mga naargabyado daw. May mga kabataan na nagsasabi na sila ay naargabyado no? Yun ang yun ang nagustuhan ko kay um, Senator Risa Ontiveros, mga kababayan. Magaling si Risa. Sadyang dilawan lang talaga siya. Pero kung sa talino, sa bagay-bagay, Risa is okay. Ayaw nyo kay ano, ha? Kay So, sa akin, open ako kay, uh, kay Senadora Risa Ontiveros at kay Senator Trillanes pag tumakbo yan, mga kababayan. No, pero nakita ko, ah, nararamdaman ko na si Risa Ontiveros nga po, baka it's either vice president or presidente ang takbuhin niya. Titingnan natin kung sino yung magiging kalaban, no? Titingnan natin kung sino yung magiging kalaban ni Senator Risa Ontiveros. Pero kung yung kalaban mapupunta from DDS, boboto ko si Ontiveros. no? sa pagkabisa presidente. Muli po ako'y magpapaalam na mga kababayan. Uh, maraming salamat sa pagstay nyo dito. Nangangati yung ilong ko kasi damay na naman si Maharlika dito sa ano natin eh. imo mo, SMNI. Source, Maharlika. <laughs> Kaya po, napapansin nyo, hindi po pinapansin ng ABS-CBN, hindi pinapansin ng mga GMA, hindi pinapansin ng mga mainstream media si Maharlika. Mga bossing. Kasi, kumbaga, um, yung mga pinagsasasabi, walang mga laman. Di ba? Pero SMNI, patol sila dyan. <laughs> patol sila dyan. Oh, yan ang source nila. Ay, nako. Paalam po, pansamantala.